Aba, rinig yung busina ng sasakyan. Sound check. Hello? Hello? Hello, telephone? Hello, telephone? Masayang araw. Wow, parang pure gold lang. Years na gano'ng experience sa pagnenegosyo. Sa channel na to, I post sewing tutorials, song covers, jump rope tricks, and konting kaalaman tungkol sa printing. May konti lang akong request sa'yo na pag may natutunan or nagustuhan mo naman tong video na to, please hit mo na yung subscribe button sa baba and idamay mo na rin yung bell icon para ma-notify ka kapag meron akong bagong video. Class, our lesson for today is sublimation printing for beginners. So ano nga ba yung sublimation na yan? Lagi nating nakikita yan, lalo ngayon magpapas. In my own words, sublimation printing is the process of pagluluto o pagbabao ng ink sa tela. Bakit pagluluto? Kasi para ma-transfer mo yung ink or yung layout mo, kailangan mo ng heat press. Ito yung plancha na malaki. Yung bakal yung ginaganon pag nakikita mo sa printing, di ba? So ito mga magkakapartner dyan. Sublimation printer, sublimation ink, sublimation paper, heat press, at yung substrates mo like yung tela, tiles, plato, mugs, mousepad, ribbon, etc. etc. Syempre yung layout mo kasama na doon. So ayan, halika. Pakikita ko sa iyo kung paano ako mag-sublimate. Ito yung sample. Ito yung sample nga. Nag-print ako using yung ating sublimation printer which is the Epson L120. Nabili ko to sa Odeon Mall sa Santa Cruz, Manila at around 6,000 to 7,000 kasama ink. Ang gamit kong sublimation paper is Altus brand. Naka-roll to. Mabibili to sa Roches, malapit sa overpass ng Abad Santos, papuntang Divisoria, A4 size. Okay, print na. Ito na. Sasalan ko na sa printer. Ito na yung printer. Oh. So, kapag nag-print ka, kailangan naka-mirror yung image. Bakit naka-mirror? Kasi pag sinalang mo na yung sublimation paper, idadapa mo yan sa substrate mo, and then ang kalalabasan yan is nakabaligtad. So, dapat dapat nga nakabaligtad siya para pag labas niya, ka-imprenta niya, right na yung print. Tama na yung print. So, ayan, na-print na natin. Punta na tayo sa heat press ngayon. Ang settings ko, time is 30 seconds. Temperature is 200.
So, ang price range nitong heat press na to, ang ganitong sukat is around 12,000 to 14,000. Depende sa stock sa Odeon Mall, Manila ha. Kasi doon ang hub ng printing. So, kung medyo walang stock, syempre, law of supply and demand, tataas ang presyo. So, ayun. So, right now, meron pa naman yatang enough stock sila. So, sumugod ka na doon pa. FYI pala, hindi pwedeng isublimate ang 100% cotton. Ang pwede mo lang isublimate is yung may polyester blend. Meron tinatawag na sublimation coating na ini-spray ito sa tela, no? Pero tinry ko yun, hindi pa rin ganun kaganda ang kinalabasan. Medyo faded siya, medyo patay yung kulay. Hindi siya bright. So, itong telang to, magiging fake pouch na to. Ano pa ba yung mga items na pwedeng i-sublimate? Merong sublimation mug. Ayan nga yung mga pang-giveaway. Plato, tiles. Nabanggit ko na to kanina. Mga fabric label. Ayan. So, comment mo naman sa baba kung gusto mong turuan kita kung paano gumawa ng mga fabric label. Ang dali lang nun, pwede mong gamitin ng plancha mo. So, yun pala ha, dagdag kaalaman. Pwede kang mag-sublimate ng small items basta ang temperature ng plancha mo kasi mas mainit to sa ano eh. Diba? Hindi natin nakikita yung exact temperature, exact init ng plancha kapag yun ang gagamitin natin, diba? So, ang init niya, ang tendency, masusunog yung tela. Susunog yung kung ano man substrate yan. So, dapat, ayun, nasa mid lang, and then, tatansyahin mo. Sugal din eh. Kaya mas okay kung bibili ka ng heat press. Kung mag-i-invest ka sa printing, pumili ka ng heat press. Yan ang isa sa mga essential na kailangan. So again, kung may natutunan ka naman sa video na to, hit mo na yung subscribe button. And paki-like mo pala. Nakalimutan ko sabihin kanina. Like mo rin. Kung gusto mo, i-share mo na rin para lahat tayo may alam. No? Ano bang hindi ko alam mga higher purpose. So, siguro, basta saka ko na i-share. Gusto ko lang mag-share ng mga nalalaman ko. So, ayan. This has been Joyce Garcia. And sana may konti kayong, kahit konti lang may natutunan ka sa video na to. Verse for today. Verse for today is from Romans chapter 11, verse 11. Rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. Bye!